Kung naghahanap ka ng best gaming phone under 10K ay nasa tamang video ka dahil itong tatlong i-recommend ko ay wala pa ring nakakatalo sa lakas ng chipset at price. Make sure to watch until the end para malaman mo kung alin ang pinakasulit sa tatlong to. Una ang ITEL RS4, naka 6.56-inch IPS LCD, 120Hz refresh rate at 269 ppi. May 50 megapixel main camera, 5000 mAh battery at 45 watts charger. Pagdating sa chipset, naka Helio G99 Ultimate 8GB RAM, 128GB storage at expandable up to 1TB. May presyong 6,399 pesos. Ngayon pag-usapan natin ang gaming performance. For Genshin Impact, dapat mong iset ang graphics sa low at 60 FPS para smooth ang gameplay. Usually makakakuha ka ng around 32 FPS at ang temperature ay nasa 40 degrees Celsius. Again, budget phone to pero okay na for casual gaming. Para naman sa Warzone, iset mo lang sa low settings at uncapped FPS. Ang FPS ay naglalaro sa pagitan ng 21 to 29. Playable siya pero hindi ideal for competitive gaming. Sa PUBG naman, ilagay mo sa low graphics at ultra frame rate settings. Ang average FPS ay nasa 38 at mas better ang performance kumpara sa ibang demanding na games. For Mobile Legends, high frame rate at ultra graphic settings ang gamit. Ang average FPS ay nasa 57 at ang temperature ay nasa 40 kaya perfect ito para sa mga ML enthusiast. Para naman sa highlight, meron tong bypass charging na ang ibig sabihin ay pwede mong gamitin ang device kahit naka-charge at hindi mag-overheat o masisira ang battery. Susunod naman ay ang Tecno Pova 5 Pro 5G. May 6.78-inch IPS LCD, 120Hz refresh rate at 396 ppi. 50 megapixel main camera, 5000 mAh battery at 68 watts charger. Pagdating sa chipset, naka-Dimensity 6080, 8GB RAM at 256GB storage. May presyong 8,699 pesos. Kahit last year pa na-release, sobrang solid pa rin ang performance sa PUBG, HD at high settings ang gamit. Smooth din ang gyroscope, nag-average ang 37 FPS at temperature na 42 degrees. Very playable din ang ML with an average FPS of 59 at 42 degrees Celsius na temperature. Sa CODM, medium at high settings ang pwede pero recommended na low graphics at max FPS ang gamitin. Average FPS nasa 35 at 42 degrees din ang temperature. By the way, ilalagay ko na din sa description yung mga links kung saan mo ito mabibili at official yan. At ang susunod sa ating listahan, walang iba kung hindi ang Nubia Neo 2 5G. May 6.72-inch IPS LCD, 120Hz refresh rate at 392 ppi. Naka 50 megapixel main camera, 6,000 mAh battery at 33 watts charger. Pagdating naman sa chipset, naka Unisoc T820 8GB RAM at 256GB storage. May presyong 9,729 pesos. Pagdating sa gaming performance, sa Warzone, low graphics at uncapped FPS ang recommended para hindi mabilis uminit ang device. Smooth graphics at extreme frame rate ang settings sa PUBG. Smooth din ang gyro para sa mga gumagamit nito. Ang standout feature ng Nubia Neo 2 ay ang shoulder trigger buttons na usually makikita lang sa high-end phones like ROG. Customizable ito for extra in-game advantage, especially sa FPS games like CODM. Malaking advantage to sa laro at syempre mas maganda na din yung gaming experience mo. Sa tatlong phones na to, makikita natin na ang bawat isa ay may kanya-kanyang strength at weaknesses. Yung ITEL RS4 ay pinaka-affordable sa tatlo, perfect for casual gamers na gusto ang decent na performance without breaking the bank. Ang Tecno Pova 5 Pro 5G naman ay medyo mas mahal pero mas better ang performance sa most games, pati na rin na mas mabilis sa charging. Lastly, yung Nubia Neo 2 5G na may unique feature like shoulder trigger buttons, kaya ideal para sa mga FPS gamer. Ano sa tingin mo ang pinakasulit? Comment down below. Ginawa ko nga pala ang channel na to para sa mga taong nahihirapang magdesisyon kung anong magandang smartphone ang pasok sa budget nila. Kaya kung isa ka sa mga yan, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video. Kung naghahanap ka naman ng vlogging phone, just click here.